Hi guys! Welcome back to my channel. Ngayon ay magagawa ako ng homemade tinapa. Gagamit ako ng sardinas or tamban. Pwede rin gumamit ng ibang isda, kagaya ng galunggong or bangus. Ayan, lalamasin lang natin to guys. Kailangan marami yung asin natin. Pag andito ka sa abroad, mamimiss mo talaga yung tinapa. Kaya itong gagawin ko, pinakamadaling paraan na para makagawa ng tinapa. Ayan, imimix ko lang siya. Tatakpan ko lang ulit at ibabalik ko siya sa fridge for 2 to 3 hours. Tatlong oras na ang nakalipas at magpapakulo na ako ng tubig na pag-iistiman ng ating isda. At eto na yung binabad nating isda. Itatransfer ko lang siya sa ating steamer. I-steam lang natin to guys for 15 minutes. 15 minutes na ang nakalipas. Iko-cool down lang natin ang ating isda habang piniprepare natin ang ating pagtatapahan. Eto na guys, gagamit lang ako ng lumang rice cooker na hindi ko na ginagamit kasi sira na yung unit niya. So ayan, maglalagay lang ako ng mga peraso ng kahoy at gagamit tayo ng foil. Kailangan yung kahoy natin guys, maninipis siya at maliliit. Yung foil, ganyan lang. Itutupi mo lang siya at gagamit din ako ng stainless na patungan. Nakakabili niyan sa mga grocery at supermarket.
Bali, una yung kahoy, sunod ang aluminum foil na 2 peraso, tapos ang stainless bar, at gagamit din ako ng barbecue stick. Putulin mo lang siya guys, tapos yung sakto lang sa laki nung rice cooker natin. After ng barbecue stick, ilalagay na natin ang isda. Tapos, same procedure pa rin, aluminum foil, barbecue stick, at isda. Ganun lang guys. Ready na siya at lulutuin natin for 30 minutes. Ganun lang kasimple at ganun lang kadali. Mayroon na tayong tinapa sa abroad. Ayan guys, 10 minutes na yung nakalipas at i-check natin. Medyo umaamoy na siya. Ang bango. 20 minutes na nakalipas. 10 minutes na lang, luto na siya. Ang bango-bango. Amoy tinapa na talaga siya. At eto na nga, luto na ang aking homemade tinapa. Ang bango-bango niya guys. I-cool down lang natin mamaya at hahanguin ko na siya.